guys, it's Megan Cathy, your Ilocana Ilongga Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's random question vlog, ito po ang tanong ko. Ano po yung pamahiin or paniniwala na sinabi sa inyo ng mga matatanda or ng kakilala ninyo na ina-apply ninyo ngayon sa buhay ninyo? So ako po, i-share ko sa inyo. I think hindi ito familiar dyan or common dyan sa Pinas, pero narinig ko lang siya dito sa Amerika at for some reason ina-apply ko. Yun po yung sinasabi nila na do not split the pole. So, ibig sabihin po niyan, kung mag-asawa kayo or mag-shota kayo, tapos naglalakad kayo and then may poste sa gitna, wag na wag daw kayong mag-iba ng direksyon. Yung isa doon sa kaliwa, tapos yung isa doon sa kanan. Dapat isa lang daw yung direksyon ninyo kasi maghihiwalay daw. Yun yung paniniwala nila dito. So, yun, for some reason, hindi naman sa naniniwala ako, pero ina-apply ko siya sa buhay ko. So, kapag gano'n, na may nakita ako ng pole, tapos yung isa pupunta doon sa kabila, kahit nagipit, talagang pumupunta din, sumusunod ako sa kanya, or hinihila ko siya sa side ko, para isang direction lang yung pupuntahan namin. Kaya hindi pwedeng mag-split kami doon sa poste. So, yun po. So, ano po yung sa inyo? Please comment down below. Please share that with me. Please like and subscribe. And at the same time, sasabihin ko po sa inyo, watch out for my upcoming vlogs. Babasahin ko po yung mga comments ninyo. And at the same time, I will give you a very, very, very big shout out. So stay tuned po for that one. Thank you so much for watching. Bye!